Laot na naman guys. Balik laot na naman tayo mga kapatid. Gala-gala muna tayo sa laot. Mga 2 araw. Medyo maalon guys. Ayan o. Medyo maalon o yun o. Nagpas yung alon sa ano, breakwater. Yeah, magpalaban na naman tayo nito. Balik yung troll oh. Bumalik. Siya. Langka. Ay, malon. Malon guys. Baka. Babay mo na suaw. Ilot wasi. Ay, hello. Ang mga pobre. Naon tayo mga kapatid. Pero maalon. Tignan natin kung makariya tayo nito. Medyo masamang panahon eh. 2 gabi lang daw ang laot namin. Guys. Tingnan natin kung maka-area kami o mahuli. May samang panahon eh. Okay. Isla Puting Bato. Kabina kasi maya mag-guardia tayo duty. Okay guys, bye muna guys. Nandito na tayo sa fishing ground guys. Medyo bagyo. Maaga pa tayo magpapalaban ah.
Joyride lang tayo sa laot, guys. Mayroon daw pahuli dito ngayon eh. Kagabi. Okay, pasok muna tayo guys, maalon. Huli na guys. Isang gabi lang sa laot. Wala, maalo na. Isang area lang kami, guys. Hindi ko na nakuha ng video kasi maalon eh. Nasa 10 tons siguro na magkirel yung huli namin. Good morning. Suaw Port. Home sweet home, Suaw. Guys, sud guys, sud. Ha? Ang piraso guys. Ang isa oh. Budiga guys yung
Good morning nan pangaw. Home sweet home. Isang gabi lang guys ng laotan. Pahinga na naman. Okay. Babay muna, mag-diskarga muna tayo ng isda. Thanks for watching guys. Don't forget to like and subscribe. Thank you. God bless.